Rayuli no, ikom. Yung tamaan niya na pag kilo siya di ego kilo din. Para tamaan na sa rita niya. Sunda na magpurek awa dulu. Nung baki 20 kaming mana kumakumana ni Jajin na yan. May kunasala niya dari na melo. Kita goyang lagi ya. Bersama Wagogi. Asik. Bagaimana ibu di sana? Boleh goyang bersama kami di sini.
Iyan na yung kami sa di. Galo na maanawag yung napakilong isa sa manang kay kumalaster ko. Marumpi-rumpi, mag-blazer na sa ngalina, tapi lang kakachik-kachik. Malag ka maasa kay kumadaster. Aga pero, blazer. Sa loyo niya. Ma-blazer rin alimbang uto. Sa loyo niya. Yan ba? Sige na. Yeah. Iyong, patag si Jolo. Pak Yoli.